mas maganda kasing i-partner itong tatlong to. Kasi trio ang tawag sa kanila eh. Sobrang ganda. Alam mo kung bakit. Kasi talaga makikita mo yung effect within 3 days lang. Syempre, paglagay mo ng 1 day, guys, ko, hindi naman ito miracle cream or miracle lotion or something. Ito ay, syempre, gagamitan mo ng sipag para sa iyong sarili. Yes, guys, lalo na sa ating mga parents at lalo na sa ating mga nanay na iisipin natin, aanin ko pa ba yan? Bakit ko pa papagandahin yung skin ko? Eh di papakain ko na lang sa pamilya ko. Yes, okay. Walang problema yun na magpapakain ka sa pamilya mo. Kasi no question about that sa pagmamahal mo sa pamilya mo. Pero ikaw, kailan mo ba minahal ang skin mo? Yun ang tanong ko sa'yo. Alam nyo ba na napaka-importante yung maganda ang tingin sa atin ng mga tao? Yes, maganda na yung mga kalooban natin. Pero syempre, mas pleasing kung pati yung labas na kaanyuan natin maganda ang makita ng mga tao. Kasi syempre ito yung panlabas natin, ito yung pinapang front natin lagi sa mga tao, di ba? Tapos alam mo naman yung mga tao ngayon mapanghusga. So syempre aalagaan din natin ang sarili natin bukod sa pag-aalaga natin sa pamilya natin. Magkano lang naman ito, guys? Hindi naman to ganoon kamahal para alagaan mo naman yung sarili mo. Para sarili mo naman ang iintindihin mo. Paminsan, itong trio na to, sobrang maganda siyang pagsamahin. Sabon, lotion, tsaka yung misaki. Ang una-una mong gagawin siya, pero magmi-misaki bleach ka muna. Ibabad mo siya 15 to 20 minutes sa skin mo. Next, mag-aanlaw ka na. Gamitin mo itong power soap. Yung power soap. Sorry kung naririnig niyo yung sisiw ni Princess. Mainit talaga yung sisiw, nagpapapansin sa atin. Next, may itong power soap natin. And then, lastly, yung lotion. Pagtapos ka na, maglo-lotion ka na. So, ito, napakaganda nila. Makikita mo talaga ang effect. 3 days ng paggamit mo ng tuloy-tuloy. Pero, dapat 7 days ang tuloy-tuloy mo ng paggamit nito. Once a day. Or ito, pwede mo siya sa umaga at sa gabi. Lotion, same din, sa umaga, sa gabi. Ito, sa gabi, kung busy ka sa umaga, pwede sa gabi ito. So, kung hindi ka naman busy sa umaga, pwede mo siyang gamitin sa umaga din. Basta, it's up to you kung kailan mo siya gagamitin kasi kailangan mo itong ibabad sa skin mo ng 15 to 20 minutes. Baka sabihin mo, bakit kailangan ko yung tatlo na yan? Parehas naman yan sila nagpapaputi. Yes, parehas sila nagpapaputi, pero may iba-iba silang targets para sa katawan natin. Kagaya nito si bleach, ang target niya is yung may slimming effect siya. Kung gusto mo magpa-slim or kung ayaw mo naman magpa-slim, kung meron kang mga mga cellulites, ito yun, anti-cellulites, tapos mga peklat-peklat, kaya niya tong burahin, parang eraser ko baga. Ayan. Tapos, ito namang soap naman ito, may glutathione siya tsaka kojic acid. So, alam niyo naman yung mga benefits na mga yon. Tapos, ito, lighten din siya ng dark spots. Kung ayaw mo to ilagay sa face mo, ito yung sabon mo na lang sa mukha mo. Kasi maliit lang siya, pwede lang siyang pang face talaga. So, ito na ang isasabon mo sa face mo. Kasi nga, yun nga, meron siyang pantanggal ng dark spots, anti-acne, yung mga ganon. Tapos, itong lotion naman, syempre, importante yung lotion sa skin natin after na natin mag-bleach kasi nagmo-moisturize siya ng skin mo. And then, kapag lalabas ka na, ito importanteng ilagay mo. Kasi meron siya SPF 95 o yung pang sun protection mo para sa skin. Itong trio na set ay importante talaga kasi may mga iba't iba silang benefits para sa skin mo.